On. Lahat magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po mga minamahal ay sama-samang dumalangin sa ating mabait na Diyos. Hallelujah. Mapagpala Diyos, ama naming banal na makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Panginoong Jesus. Patuloy po kaming nagpapaabot ng aming pagpupuri, pagpapasalamat at pagluluwalhati tanging sa iyo lamang. Salamat po mahal na Panginoon sa iyong paglangis, paggabay, patnubay sa bawat na unang bahagi ng iyong banal na Narito kami sa pakikinig ng iyong banal at makapangyarihang salita, subalit bago ang lahat linisin mo ang aming puso. Marapatin mo kami sa pakikinig ng iyong banal na salita. Mahal na Panginoon, sa ganang akin wala po akong magagawa. Sa iyo lamang ako umaasa, gawin mong daluyan ang pagpapalang nagmumula sa iyo. Sa unang dalangin ng aming ginagalang, Mahala Pastor Ridis Rada Almeda, wasakin mo po ang lahat ng gawa ng kaaway. Sa pangalan ni Jesus, aming sinasawad, damal sa so palihindresas kas out in Jesus' name. Hallelujah in Jesus' name. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Kayo po'y makabalik sa inyong pong upuan. Tayo po ay patuloy at uh, patuloy tayong nagpapaabot ng pagpupuri at pagluluwalhati sa ating mabait na Diyos. Double honor and respect. The beloved honorable uh, pastor with the Israda Almeda, the end time prophet of our loving God and his beloved children sa buong pamilya ng ating gagalang-galang na mga magulang sa ating mahal na Panginoon. Patuloy nating naalaala ang ating beloved honorable assistant pastor, beloved mama Dear, sa kanyang pong mga gininto ang mga turo at aral na sa panahong ito ay hindi po natin nakalimutan sapagkat ito ang ating nilalakaran sa paglilingkod sa ating pinakamamahala Panginoon. Praise God. Isa pong mapagpalang gabi sa ating lahat sa pangalan ng ating pinakamamahala Panginoong Yesus. Binabati ko rin po ang ating makabatiran dyan po sa dako ng Abu Dhabi, sa dako po ng Pujaira, dito po sa dako ng Dubai buong UAE, mga minamahal nating mga kabatiran, bagamat hindi nakaka-attend, ang iba po ay sa pamagitan po ng kanilang panunood, pag-antabay sa ating uh, banalagawain. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Mami naman tayo po ay uh, muli makinig ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Buksan po natin mga minamahal ang ating banal na kasulatan. Dito po tayo sa Luke chapter 10 verse 19. Ito po'y isa sa paboritong verse ng ating kagalang-galang at minamahal na pastor. Lucas G. 19. Luke chapter 10, verse 19. 19. Behold, I give unto you And to you power, the tread on the serpent. From the book of Luke, chapter 10, verse 19. Behold, I give you power to tread on serpents and scorpions, and all over the power of the enemy and nothing shall by any means hurt you. Amen. Amen. Palakpakan po natin ang ating na Panginoon. Maminamahal, yan po ay uh, palaging ipinapangaral ng ating kagalang-galang at minamahal na ibang Maging sa television, mga kapatid, tuwing siya'y mangangaral, palaging niya po yang uh, sinasabi, ipinapangaral, pagkat yan po ang katotohanan. Amen. Ang sabi ng wikang Tagalog, narito. Binigyan ko kayo ng kapamahalaan na inyong yuraka ng mga ahas at ang mga alakdan at sa ibabaw ng lahat ng kapangyarihan ng kaaway at sa anumang paraan. Sa anumang paraay hindi kayo maaano. Inilalarawan mga kapatid ng talatang ito. Ipinapaunawa sa atin ng talatang ito mga minamahal na tayo po ay hindi basta kristyano iman Hindi tayo ordinaryong kristyano. Hindi po tayo mga minamahal katulad ng ibang nagsasabing kristyano. Pero sa kaunting trials, sumusuko sila. Kaunting problema, kaunting pag-uusig, umaatras sila mga minamahal. Tumatakbo sila. Yung iba mga minamahal, sa kaunting pagsubok, natitisod sila. Pero tayo, tayong mga totoong kristyano, mga minamahal, ipinapakita ng talatang ito, mga minamahal, na ang ating pagiging kristyano ay hindi, kumbaga, hindi po pipitsugin. Amen? Hindi ordinaryo ang pagiging kristyano natin, mga minamahal. Tayo yung mga matatag, malakas, matibay na mga mana ng palataya. Supagat ang ating Diyos na pinaglilingkuran ay totoo at iyong ginagawa po nating paglilingkod ay mapanghahawakan po natin na talagang ang mga minamahal. Ang ating pagsunod, yun po yung naiiba. Amen? Lalo na po sa kabanalan mga kapatid, ito po yung napakahirap gawin ng iba na mga nagsasabing sila'y kristyano. Pero pagdating na po mga minamahal sa kabanalan kahit nga sa kasuotan pangkaraniwan pangunahin mga minamahal. Pagdating sa kabanalan, sa kasuotan, wala na tiklop na po yung iba. Pagdating sa kaanyuan mga minamahal, wala na po, hindi na po makabugay yung iba. Pero tayo mga minamahal, talagang kumbaga tiklop tuhod, talagang maigting ang pagkapit natin na masunod ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi natin ipinagpapalit ang ating kaligtasan sa kung ano lamang. Amen? Ano pa mga minamalang iba sa atin hindi baling mawala ng trabaho. Huwag lang labagin ang kalooban ng Diyos. Kayong iba sa atin, hindi baling mapauwi na sa Pilipinas. Basta masunod ang kalooban ng Diyos. Kung hindi totoo yung talatang ito, mga minamahal, sa buhay natin, ano ang sabi dyan? Binigyan tayo ng kapamahalaan na ating yurakan ang mga ahas at ang mga alakdan at hindi tayo madadaig ng anumang kapangyarihan ng kaaway. Iman, sapagat ang ating panalampalataya, ang ating pagiging kristyano, ay hindi sa nguso, kundi sa puso. Amen. Hindi bukang bibig lamang ang ating pagiging kristyano. Amen? pa natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Totoo naman mga minamahal, di po ba? Ang minayiris na nating napatunayan ang paglilingkod natin sa Diyos. Talagang inilalaban po natin. Kahit nga yung iba nating mga kapatid na nagpapatutuo, itatakwil ng kanilang mahal sa buhay. Aalisan ng mana para iwan ang pananampalataya. Pero hindi nila magawang iwan. Sa huli mga minamahal, pati yung mahal nila sa buhay na umuusig, ay naisasama pa sa banalagawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ng Biblia mga minamahal, 2 Timothy chapter 1 verse 7, sapagkat tayo ay binigyan ng Diyos ng kapangyarihan. Amen. Binigyan tayo ng Diyos ng pag -ibig at ng kahusayan. Kaya hindi basahin natin sa English po tayo mga mina para hindi parehas Tagalog. From the book of 2 Timothy chapter 1 verse 7. For God had not given us the spirit of fear, but of power and of love and of a sound of mind. Amen. Amen. Palakpakan natin muli ang ating mabait na Diyos. Lahat magsabi ng praise the Lord. Paminamahal, binigyan tayo ng Diyos. Ibinigay sa atin, mga minamahal, ang kapangyarihan. Ibinigay sa atin ang pag-ibig. Ibinigay sa atin ang kahusayan. Kaya tayo, hindi tayo ordinaryong kristyano lamang. Amen? Ang pagiging kristyano natin ay papuntang langit. Amen? Binigyan tayo ng kapangyarihan para labanan ang kasalanan. Amen? Yan ang ibig sabihin, yung kapangyarihang ibinigay sa atin ng Diyos para labanan ang kasalanan. Ang ibig sabihin, mga minamahal, ay iwasan. Layuan ang kasalanan. Binigyan tayo ng Diyos ng, ng kapangyarihan na layuan ang kasalanan. Amen? Kapag nakita natin, nandiyan na yung kasalanan. Eh, yung iba, pag nandiyan na yung kasalanan, eh, kasi masarap, lalong miyayakap. Pero tayo mga minamal, dahil totoong tayo, pag nandyan ang kasalanan, nilalayuan. Amen? Sabi ng Biblia, wag na po natin basahin, ako na po ang babasa, may isi lamang, 1 unang Thessalonica 5.22. Ang sabi diyan, layuan ninyo ang bawat anyo ng masama. Layuan! Ang bawat anyo ng masama. Naalala natin, mga kapatid, yung patutuo ng ating beloved honorable pastor. Pinapatutuo niya to. Yung babae na humihingi ng panalangin, ando siya sa hotel. inuntahan ng mala pastor dahil nagre-request ng prayer. Nung nandun ang mga pastor sa kwarto, ipapanalangin niya na yung babae. Hindi natin masabing sister eh. Biglang naghubad yung babae. naghubad sa harap ng malapastor. Akala niya siguro, matutukso niya ang malapastor. Ang ginawa ng malapastor, kumarepas ng takbo, mga minamahal. Oh, lumayo siya, umiwas siya. Yun ang sinasabi ng Biblia. Binigyan tayo ng kapangyarihan ng Diyos. Kapangyarihan na labanan ng kasalanan. Layuan ng kasalanan. Layuan ninyo ang bawat anyo ng masama. Amen? Layuan, hindi po itago ang kidikin. Hindi po para magpatuloy sa asalanan. Ibig sabihin, pag tayo'y itinutuwid na ng mahala Panginoon, ay magpatuwid po tayo. Amen? Yan po ang ibig sabihin, mga minamahal. Ang sabi diyan, binigyan tayo ng pag-ibig. Ito yung napakasarap sa buhay ng Kristiyano, mga kaminamahal. Amen? Kapag taglay po ng isang Kristiyano, ang sinasabi ng Biblia na pag-ibig, napakasarap maglingkod sa Diyos. Amen? mahal, sabi ng Balala kasulatan, paano, paano tayo iibig? Pero bago yan, basahin natin, Mark chapter 12, verse 30, So, 31. In the book of Mark, chapter 12, verse, verses 30 and 31. And thou shalt love the Lord thy God with all thy heart, and with all thy soul, and with all thy man, mind, and with all thy strength. This is the first commandment. And the second is like, namely, this Thou shalt love thy neighbor as thyself. There is none other commandment greater than this. Amen. Palagpakan natin ang ating mabait na Diyos. Ang sabi dyan, mga minamahal, sabi ng verse 30, Marcos 12, 30, At iibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong buso mo at ng buong kaluluwa mo at ng buong pag-iisip mo at ng buong lakas mo. Sabi ng verse 31, Ang pangalawa ay ito, Iibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili. Walang ibang utos na hihigit sa mga ito. First, iibigin natin ang Diyos ng buong puso, buong kaluluwa, at buong pag-iisip. Yan yung pangulong utos, mga minamahal. At ang pangalawa, iibigin natin ang kapwa natin gaya ng pag-ibig natin sa sarili natin. Ang sabi mga minamal, walang ibang utos na hihigit sa mga ito. Ibig sabihin kong tagtaglay ng bawat kristyano. Taglay natin ang pag-ibig na sinasabi ng banal na kasulatan, ibigin mo ang kapwa mo. Pag yan ay taglay natin mga minamahal, ano ang sabi niya? Walang ibang utos na hihigit. Ibig sabihin, halos covered mo mga minamahal. Ang kautusan kapag ikaw ay may pag-ibig. Kapag sinusunod natin, yan ang ibinigay sa atin ng Diyos. ay hindi tayo ordinaryong kristyano lamang. Amen? Mahirap gawin mga minamahal. Mahirap gawin. Pero yan ang dapat sa mga tunay na kristyano. Amen? Paano ba mga minamahal ang yung sinasabing ibigin mo ang iyong kapwa? Paano 'yun? Malaki 'yan, malawak, pero hindi natin pwedeng kain lahat. Basahin po natin kain hindi po inapapbigay kanina. Luke Chapter 6 verse 32. Lucas 6:32. Luke Chapter 6 verse 32. For if ye love them which love you, what think have ye? For sinners also love those that love them. Amen. Amen. Ako po ang babasa sa Tagalog. Sabi ng Lucas sa Is 32, At kung kayo'y magsiibig sa mga nagsi-ibig sa inyo, ano ang pasasalamat anong pasasalamat ang inyong kakamtin? Sapagkat ang mga makasalanan man ay ibig sa ibig sa kanila. Ayan. Paano yung totoong pag-ibig, mga minamahal, sa ating kapwa? Kung tayo robo ay iibig sa kapwa natin dahil siya'y umiibig sa atin, anong gantimpala, anong kagantihan, anong kabutihan mayroon Mami mahal. Sabi ng, ituloy po natin, basahin ko po ang verse 33, At kung magsigawa kayo ng mabuti sa mga nagsisigawa sa inyo ng mabuti, anong pasasalamat ang inyong kakamtin? Sapagkat ganito rin ang ginagawa ng mga makasalanan. So anong kabutihan kung iibig ka sa kapwa mo, iniibig mo siya, kasi iniibig ka kasi niya eh. Ha? pinapahalagaan mo yung kapatid mo kasi mahalaga ka sa kanya. Ang sabi niya, gagawa ka ng mabuti sa kapwa mo kasi gumagawa siya ng mabuti sa iyo. Ang Biblia ang nagsasabi, anong gantimpala meron tayong matatanggap doon? Sabi ng verse 34, At kung kayo'y pahiram doon sa mga inaasahan ninyong may tatanggapin, o, ito na yun mga linamahal, kung magbibigay ka o magpapahiram ka doon sa mga tao na alam mong merong ka rin tatanggapin sa kanya. Anong pasasalamat ang inyong kakamtin? Ang mga makasalanan man ay nagsisipag pahiram sa mga makasalanan upang muling magsitanggap ng gayon din. Ang sabi ng verse 35, Datap at ibigin ninyo ang inyong mga kaaway at gawan ninyo sila ng mabuti at magpahiram kayo na kailanman ay huwag, mawawala ng pag-asa at malaki ang sa inyo'y magiging ganti. Ito yun. Ito yung totoong pag-ibig, mga minamahal. Amen? Magkakaroon ka ng totoong kagantihan kung ang iibigin mo ay yung umaaway sa iyo. Oh. 'Di ba mahirap? Mahirap 'yan. Pero tayo nga hindi hindi ordinaryong Kristiyano tayo. Hindi tayo basta Kristiyano. Dahil tayo ang mga Kristiyanong sumusunod sa utos ng mahal na Amen. Hindi tayo basta Kristiyano, hindi tayo pipigtuging mano ng palataya. Dapat nating maramdaman sa buhay natin dapat nating makilala ang sarili natin na tayo ay kristyanong hindi ordinaryo. Tayo ay mga kristyanong sumusunod sa utos ng mahalapang na Kahit mahirap, ginagawa nating sundin. Amen? Oh. Ako naniniwala ako maraming tinatamaan sa inyo ng versikulong ito eh. Kasi pag yung kapwa natin eh, masama na yung loob sa atin, ay, ay kung masama ang loob mo sa akin, di masama din ang loob ko sa iyo. Kung galit ka sa akin, galit din ako sa iyo. Meron ganong Kristiano mga minamahal. Pero ang sabi ng Balala sulatan, ang totoo mo may ibig sa kanyang kapwa, ibigin mo ang iyong kapwa. Ibigin mo ang iyong kaway. Pag nagutom, pakainin mo. Pag nauhaw, painumin mo. Oo. Oh. Ang hirap gawin yan, mga minamahal. Pero yan, ay ginagawa ng mga tunay na kristyano. Kaya kung hindi nyo nagagawa, simulan nyo ng gawin. Amen? Purihin ang ating mabait na Diyos. Mga minamahal, kaya sabi ko po sa inyo, itong pag-ibig na to, kung taglay ng kristyano, ay napakasarap maglingkod sa mahal na Panginoon. Pero hindi naman sinabi ng Biblia na yung alam mong gagawa sa inang mabuti, ay huwag mo nang gawa ng mabuti. Hindi naman sinabi ng Biblia. Ang ibig sabihin ng Biblia, kung yung kapwa natin, nagagawa natin ng mabuti kasi alam natin gumagawa ng mabuti sa atin eh. Walang problema doon. Hindi naman sinabi ng Biblia na wag. Pero ang sabi ng ating pinag-aaralan, ang totoong umiibig, yung mas higit totoong umiibig, na meron talagang pag-ibig sa kanyang kapwa na nanggagaling sa Mahal na Panginoon, kaya mong ibigin yung taong ayaw umiibig sa iyo. Amen? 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 Hindi masama kung yung kapwa mo na umiibig sa iyo, iniibig mo, hindi masama yun, mga minamahal. Eh. Kaya nga turo, ang turo, nag-iibig ng mga magkakapatid sa Mahal na Panginoon. Amen? Oo. Badal dong, binigyan ako ng, ng halimbawa ng rilo. Ah, bukas makalawa, bibigyan ko siya ng sapatos. Masama ba? Hindi. Amen? Pero kung si Brother Charles, mga minamahal, nagalit sa akin, bukas, bigyan ko yan ng peace offering. Love offering. Oh, masama ba? Hindi. Kaya lang sabi ng Biblia, yung umaaway sa ibigin mo. Eh tayo naman, hindi naman tayo nag-aaway-aaway. Eh bakit hindi tayo mag-ibigan? Bakit hindi tayo magbibigayan? Pero ang tinutulong at pinag-aaralan natin, eh kung yung kapwa natin nagagalit sa ano bang kinagagalit mo? Halika nga, mag-jollibee nga tayo! Oo oh, ano oh, Ano bang kinagagalit mo? Sister, brother! Ha? Huh? Oo. Oh. Kain ka sa labas. Ha? O, bili ka ng pampasalubong sa anak mo. oo di ba? Halip na malalaki pa yung mata niyan. Ay, aamo yan eh. Ah, pasensya ka na. Kapatid, nabigla lang ako. O, yan. Pero kung, ano ba? Galit ka? Anong kinagagalit mo? Ay, halip na huminahon yan, ay, lalong magagalit din yan. Amen? Ay, pero kung kapatid mo nagbigay sa iyo, praise the Lord. Ay, mo, mo, bigay mo, hindi ka naman humihingi. O pag nagkaroon ka, gusto mong bigyan yung kapatid mo dahil binigyan ka nung last 30 years ago. Bigyan mo din. Amen? O kaya nga po mga ako po yung nagpapasalamat sa mabait na Diyos. Ngayon ay karawan ng aking sweetheart. Eh, salamat sa mga lapinak. Andiyan ng kalusugan. Bigay ng Diyos, mga minamahal. Sumapit ang karawan. Nandito kami sa Dubai. As pagpapala. Grabe! Grabing pagpapala ng Diyos, mga minamahal. Isipin niyo po na magdaraos ng karawan ng aking mahal dito pa sa Dubai. Pamasahi pa lang. Di mo na kaya. Pero walang imposible sa Diyos. Ha? Saan ka nakakita, mga minamahal? Magdaraos lang ng karawan. Pupunta pa ng Dubai. Alooban lang yan ang mahal ng Panginoon. Uh, dahil kung kami natuloy nung asyete, ay eh, hindi kami dito nagdaos ng karawan ng aking sweetheart. Doon kami sa Pinas. Ay eh, nagpapasalamat akong lubos sa mga lapay sa mga kapatiran, bumabati. Ayan. At uh, yung iba, hindi makatiis. Nag-aabot ng na mga kung anong pagpapala yung naiabot. Salamat sa mga lapay Ang Diyos pong magbabalik ng makalibong beses, mga minamahal. Kasi wala namang, di namang galit eh. Bakit hindi mo bibigyan? Ano po? Pero ang pinagkaaralan po natin dito, ang pinaka, para masukat ang pagiging kristyano natin na talagang hindi biro ang pagiging kristyano natin. Yun nga, yung mga taong ayaw sa'yo, ibigin mo. Amen? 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 Oh. Eh, wala tayong magawa minsan dahil talagang kahit ayaw natin eh. Eh yan ang pinapaintulot ng Diyos. Kaysa magdamdam ka ng magdamdam, ibigin mo na lang, pasalamatan mo na lang. Amen? O, oh, pagtiisa natin. Dahil yan ang binigay ng mala noon. Panginoon. Pasalamatan natin dahil yan ang pinaintulot ng Diyos. Amen? O, oh, kung nasa trials tayo, eh, yan ang dalawa pa ng Diyos, nasa trials tayo eh. Magreklamo tayo ng magreklamo, huwag na! Magpasalamat at magsumikap na lamang. Amen? Yan ang ibinigay sa atin ng ating mahala Panginoon. Binigyan tayo ng kahusayan. Amen? Mahusay. Ibig sabihin, mahusay na paglilingkod sa ating pinakamamahala Panginoon. Mga minamal, tayo po ay hindi kristyanong talunan. Binigyan tayo ng Diyos ng kahusayan. Ibig sabihin, mga minamal, hindi po tayo talunan. Amen? Kaya huwag kang malumo, huwag kang manghina. Amen? Hindi tayo talunan, mga minamahal. Hindi pa tapos. Hindi pa tapos ang laban. Huwag nating tapusin, mga minamahal, dahil ang Diyos ay hindi pa tapos sa atin. Amen? Bakit natin tatapusin? Eh ang Diyos hindi pa tapos sa atin. Amen? Hindi tayo talunan, hindi tayo basta bibigay, hindi tayo susuko mga minamahal. Iman, ang laban na ito ay laban ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Sabi ng Biblia, last verse tayo mga minamahal. Sabi ng Romans, Romans chapter 8 verse 37. In the book of Romans chapter 8 verse 37, nay, in all these things we are more than conquerors through him that loved us. Amen. Amen. Let sabi praise the Lord. sabiyan hindi kundi sa lahat ng mga bagay na ito tayo ihigit pa sa mga mapagtagumpay sa pamamagitan ng yaong sa umibig. Amen. hindi tayo maghinang kristyano, hindi tayo talunang kristyano, hindi tayo pipitsuging kristyano, sabi ng ating nabasa, hindi kundi sa lahat ng mga bagay na ito, tayo'y higit pa sa mga mapagtagumpay. Amen! Higit pa tayo sa mga mapagtagumpay sa pamamagitan ng ating pinakamamahala Panginoon. Amen! Alala ko mga minamal, Merong isang lalaki na nangangaso sa gubat. Nakapulot po siya ng itlog. Nung makita niya yung itlog, sabi niya, hindi, hindi itlog ng manok. Kakaiba yung itlog eh. Siguro, mas malaki sa itlog ng manok. Wala naman siyang makita kung saan ang galing. So ang ginawa niya, inuwi niya sa tahanan niya. Ang ginawa niya, yung itlog niya para malaman niya talaga kung ano, inilagay niya po sa itluga ng manok sa pugad. Para pag naglimlim yung kanyang manok at napisa, malalaman niya yun kung anong klaseng ibon. Kasi hindi yun manok. Sa so, madali, sabi mga minamal na pisa. So habang lumilipas ang oras, hanggang lumipas ang araw, nakita niya kung anong klase Nahayop yun o ibon. Inobserbahan niya mga minamalang paglipas ng mga araw. Inoobserbahan niya. Dahil siya po ay kasama, ipinanganak, nakasama ng manok, natural. Ang kanyang buhay ay buhay na katulad sa manok. So siya po ay inobserbahan nung, nung lalaki, nung may ari na nakapulot. Nakita niya, habang lumilipas sa mga araw, kasakasama, saan man magpunta yung mga sisiw ng manok, kasakasama siya. Dahil iniisip nung ibo na yon isa siyang manok. Dahil doon sa ipinanganak, sa pugad, doon sa pinisa, at ang kasama niya ay mga manok. Kaya sa tuwing kumakahig yung manok, nakikito siya. At yung mga sisiw ng manok, kapag kumakahig, Ganon din ang ginagawa niya. Dahil iniisip niya ng siya'y manok. Dahil doon sa nagmula. Doon sa namulat. Pero habang lumalaki, mga minamahal, nakikita nung, nung lalaki, nung may na hindi siya manok eh. Pero ang trabaho niya ay trabaho ng manok. Magkaykay, tumuka. Pag lumipad, Katulad lang din ng manok, dumadapo lamang sa gabi at bumababa sa araw. Hanggang sa lumibas ang mga araw, mga minama, nakita po nung lalaki, nung may-ari na, iba yung kanyang laki, iba yung kanyang itsura, iba yung kanyang tuka, iba yung mata, iba yung kanyang paa. Talagang hindi sa manok. Pero, ang pakiramdam ng ibo na ito ay isa siyang manok ang ginawa ng may-ari. Sabi niya, kailangan dalhin kita kung saan kita nakuha. Kailangan mamuhay ka ng ayon sa pagiging ibon mo. Kailangan tumira ka kung saan nararapat kang tumira. Kaya ang ginawa ng may-ari, kinuha, nung malaki na yung ibon mga minamahal, dinala niya sa kagubatan kung saan doon napulot niya ang itlog. Ang ginawa niya, mga minamahal, iniksya niya para yung, yung ibon na yun ay tuluyan ng lumipad. Pero mga minamahal, tuwing iniiksya niya, bumabagsak lang. Dahil siguro iniisip nung ibon, isa siyang manok. Kaya ang ginawa ng mga minamahal nung lalaki, hindi pwede ito. Kailangan, kailangan malaman niya kung ano talaga siya. Sa sarili niya, mapatunayan niya na hindi manok. Kailangang malaman niya na siya isang agila. Na mayroon siyang kakaibang lakas. Hindi sa katulad ng manok na mahina lamang lumipad. Mahina ang bagwis, ang pagpak. Mabilis, kailangang malaman ng agila na siya'y mabilis, matalas ang kanyang mga mata. yon ang nasa isip ng lalaki. Pero paano, sabi niya? Ginawa niya, umanap siya ng mataas na bangin makita ng mataas na bundok. Nung makita niya na may malalim na bangin, doon niya ibinato yung agila. Pinalipad niya yung agila. So yung agila sa, sa una, ayaw pa niyang kumampay ng malakas. Dahil iniisip pa rin niya na si isang manok. Pero habang bumabagsak at sumasagupa sa hangin, yung agila, doon niya na ikampay ang kanyang bagwis, ang kanyang pagpak. Doon niya naramdaman na may kakaibasang lakas. Doon patunayan ang agila na may kakaibasang bilis. Ang kanyang mga mata ay may kakaibang talas at malayong naaabot. nakita ng agila at napatunayan sa sarili nga na si isang agila hindi siya manok mga minamahal. Kaya siya'y tuluyan ng lumipad at nagpaikot-ikot sa himpapawid. Siya'y dumadapo sa mataas na puno mga minamahal at ang kanyang pagbulusok at paglipad ay kakaiba ang bilis at lakas ng kanyang mga bagwis. So na-realize, na napatunayan ng ibon na ito na hindi pala siya isang manok. Siya'y isang agila na may taglay na lakas at tapang at bilis hindi po tayo mga manok. Kung ikukumpara ang ating pagiging kristyano, mga minamahal, hindi tayo mahinang kristyano. Hindi tayo talunang kristyano tayo malakas, kakaiba, sapagkat ang Diyos ang tumawag sa atin, ang Diyos ang humirang sa atin, inilagay tayo ng Diyos sa tunay na gawain, tayo tagamagmana ng langit, ang buhay na walang hanggan, kaya wag nating isipin na tayo'y mahina sa mga panahon ng trials, isipin nating tayo'y malakas, may kakaibang bilis, may kakaibang lakas, may kakaibang tapang ang tunay na kristyano, kailangan makita natin sa sarili natin na tayo'y hindi di ordinary yung mananampalataya. Tayo'y taga-Jesus, Miracle God said, ang Diyos natin ay totoo, ang pastor natin ay totoo. Hindi tayo katulad ng iba. Pagamat tayo kasama sa salibutan, gumagalaw at gumikilos tayo sa mundong kina ginagalawan, Kinakailangan dalikin tayo ng dakilang Diyos kung saan tayo nararapat na lugar. Nandito tayo, ito ang tunay nating buhay. Hindi ang buhay sa salibutan ang buhay natin. Hindi tayo katulad ng tao sa salibutan. Sila'y makina, sila'y walang kaya, sila'y alipin ang kasalanan. Ngunit tayo mga tunay na dinala na tayo ng Diyos sa tunay nating kalagayan. Inilagay na tayo ng Diyos sa pagiging totoo natin, mga minamahal. Tayo mga pinili ng mahal na Panginoon. Tayo mga hinirang ng Diyos. Tayo may lakas. Tayo may tapang. Tayo may tatag. Hindi tayo mahinang Kristiyano. Huwag mong isipin ikaw ay mahina. Huwag mong isipin ikaw ay talunan. Minsan tayo pa. pero kailangan nating bumangon. Minsan tayo nagkakamali. Pero ang ating mabait na Diyos ay naghihintay lamang. Awitan natin ang ating mabait na Diyos. Hindi tayo pipitsuging kristyano, mga minamahal. Ang Diyos natin ay totoo. Ang Diyos natin ay buhay. Ang pagiging kristyano natin, hindi tayo ang naglagay sa sarili natin. Ang malabang ina ng pumili sa atin, ang malabang na ng naglagay sa atin sa tunay na gawain tunay na paglilingkod na mayroong lakas, mayroong tibay, mayroong tatag na paglilingkod sa mga na Panginoon. Huwag mag ika'y kayo kay Mahina. Huwag mag-isipin Talunan. Isipin mo, nandiyan ang lakas na ibinigay ng mahal na Panginoon na kaya nating laparin. Kahit ang malawag na lipanan at layunin ay kaya nating abutin putin ang Diyos ay kasama natin. Sa bawat oras at araw. Hallelujah, halaluyan nandiyan ang Mahal na Panginoon. O mga isibing kabating na ang Mahal na Panginoon ang ating kalakasan, ang Mahal na Panginoon ang ating katapangan, sabi ng Biblia, binigyan tayo ng Diyos ng Espiritu ng Katapangan upang lumaban sa kasalanan. Binigyan tayo ng, ng pag ng mahal na Panginoon, para gawin ang kalooban ng mahal na Panginoon. Binigyan tayo ng kausayan upang masunod natin ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Sabi ng Biblia, wag tayong maging bangbang bang. Hallelujah, bagus tayo maging matalino. Binigyan tayo ng Diyos na kausayan. Binigyan tayo ng katapangan ng mga Panginoon ng kapagyarihan. Malakas tayong mga Kristiyano na ituto ang Diyos sa pinaglilikuran. Tuto ang Diyos sa atin, mga binaman. Hallelujah. Ay nasi'yo mga kapag. Hallelujah. Pagawagan mo. Hallelujah! Hallelujah! the Oh my oh. bumuhay man tayong kasama ang mga taos sa sandibutan. Pero tayo'y pinili ng mahalang Panginoon. Tayo'y hinirang ng mahalang Panginoon. Ibang-iba, ibang-iba Ibang -iba ang pagiging Kristiyano natin. Kaya hindi mo dapat sumuuan, mga minamahal. Hindi mo dapat natakutan. Huwag kang batangon. At patuloy ka Ko, nasa kamay ng mga damang mga kamay <laughs> Nasa kamay tayo ng ating mabait na Diyos ba? Baka ako mapahiwala Malakay mo ang mga Tayo'y sa tawag ng mga ako Tumata tayong may takot tayo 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 sa mahal na Mayroong tapang, mayroong of lakas, mayroong ko tayo talunan Christian. Dumating man ang dilim Mga pagsubok para sa akin Dumarating man minsan sa atin Ang kapagunan Dumarating man sa atin Ang kahirapan Dumarating sa atin Ang mga pagsubok Pero hindi tayo susubok Hallelujah, magpapatuloy.

mga Manalangin tayo sa ating mahal na Panginoon. Taas sa ating iba kamay, magsumamo tayo. Nandiyan ang ating mahal na Panginoon. Nakatungay sa atin. Nakikita tayo na babasa ng malapino ng ating puso, ang ating isipan. Nandiyan ang mahal na Panginoon nagbibigay sa atin ng kalakasan. Ang Diyos natin ay mabuti. Ang Diyos natin ay mabait. Pinili nga tayo, mga minamal Bagamat tayo nabubuhay sa sanlibutan, pero binigyan tayo ng kakaibang lakas, tayo nakasusunod sa kalooban ng mahal na Panginoon. Sa atin ibinigay ng Diyos ang kakayanan ito. Kaya wag nating sayangin mga minamahal ang katakilala at kabutihan ng Diyos sa ating buhay. Manalangin tayo, humingi tayo ng lakas sa mahal na Panginoon. Hallelujah. Alleluya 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 man mahina sa ating pananaw. Ngunit ang malapit na ay ating kalakasan. Kalakasan natin ang mahal na Panginoon. Nandiyan ang pag-ibig at kabutihan ng mahal na Panginoon sa atin. Hallelujah, mapagpala namin ang mga aming Diyos na nakila. Mahal na Panginoon, patawad, sa mga kahinaan at pagkukulang namin, kasalanan at kamalian. Ikaw ang aming kalakasan, kaya tiningin namin kami bibigyan mong lagi ng lakas, ng tibay at tatag na kami makapagpatuloy ng paglilingkod sa iyo. Ano man ang ano man ang inilalagay ng kaaway, kami magpapatuloy. Hallelujah! Kalagasin mo ang iyong mga anak, na pa sa prayer ng aming bilang bilang na pastor, At patuloy mong bigyan ng kalakasan, sa buhay ang aming kahit kagagalang na pastor Sampu ng bilang na children, hallelujah. Sa oras nito pagkawagan mo ang iyong mga anak abutin ang kanilang ngan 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 aming sabot na langit. In Jesus' name we pray. Hallelujah. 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 Gamitin natin ang kapangyarihang binigay ng Diyos sa atin. Hallelujah. Sabi ng Biblia, ang pag-ibig ay nagtataboy ng takot. Kaya kung tayo ay puno ng pag-ibig na nagmumula sa malapit na wala kang katatakutan, ang Espiritu ang kapagyarihan ng Diyos ay sumasa Ikas out natin ng mga problema, suliranin sa kit karamdaman. Hallelujah. Patungay ang kamay sa ulo, isang kamay sa katawan, ng karamdaman. Isipin natin ang kamay ng mahal na pastor na nagpipray sa atin. Hallelujah sa pangalan ni Jesus. Aming sinasaway. Lahat ng uring karamdaman, rayo, maasma, TB, diabetes, cancer, ketol, AIDS, anumang uring karamdaman. Mula ulo hanggang talampakan, lumayas, matunaw ka sa pangalan ng Jesus. Be healed in Jesus' name. Be healed. in jesus' name problem be solved in the mighty name of jesus hallelujah problem be solved in jesus' name vices begin poverty us out doubts and unbelief us out in jesus' name in jesus' name hallelujah hallelujah in jesus' name praise the lord praise the lord glory to jesus praise god hallelujah sa lahat ng kayang tumalon tayo tatalon at sisigaw ng hallelujah. Praise the Lord. Galing sa puso. Hallelujah! Praise the Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah!